Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Oh, good morning. Ano kita di kita ay kulop. Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Today is July 5, 2026. Time check bodoy. Oh. Malas stress. Amo to igmaratat kaga. Malas stress. Igmarata nito nyo para magpasalamat nga buhi pa. Oh, Domingo nga Adlaw. Oriyan kita magkinaparkipar kaya nadori manin nga til budoy. Dapat itim pag-iinom ngayon ito tunyo. Susugaray ni. Bakalot just now. Street tulog adlaw itim pag-iinom. Diri kay bakay kay di ka na bakay kay okay na di ka na matumar. Yan ano man. Pero ka nakadlaw nga nagkikimpang. Oh. Ikaw good. Yan na, at bubuhaton, ma-road trip naman kita, ma-sunshine naman kita ha. Oo, kukuha nato ni Kusyamot kay na-request yan, kukuha na anay ko niya, mga kanilot ko niya tanawan. Amo to very nice. Amo to niya Saila. Amo to niton kuhan. Is very nice pila. Ay, wala magpa-enroll pa. Ay, wala magkuhan. Wala man niya mag-take an exam and entrance. Kaya hindi rin man niya pwede private kastilan. Bayam sa kaya. Hindi man niya pwede private budoy. Gaano man niya. Imbis ilin yun to ya, wala mag-take. Kahit sige, wala mag-take. Wala pa man kuhanan ibso kung pwede kung maka-take pa yan exam kami na pahabol, nag-request kita, may na natin gindaw, pintalon nga makarawod gad. Pero nasa rin nga matawag na lang kuno nga to para mag-take an exam. At kay sana makahabol pa. Kanugon to sa katuig ko anak di rin mo pwede standby ito ba nga kabataan ano kaya maka naman kita kay everything happens for a reason siguro may dato rason. Ada kayo masusugad sound trip lanay kita ha. Oo, baga sa mga rasones yung kaya no baga nagkukuha ni taton nagugumo kita pan una-una daragod manhit aton baga mga kuha niya na kinabuhi. Kanina tiri nga to na nakada. Baga umalapon na liwat ato na ya bumalik kaya kan atong patod ito kan banji kuan man nag-welcome man oropay kay during ay anyway padayon lang kita kaya pa ay ko na kita pagpa-distract ko ng mga tao ko ng mga oy ore amo tito't kinabuhi kaya ano sila amo to rason kapag awari tanawong anay wag na warayan kita tanawong baga pagura kuha na publiko. Oo mga nayakan haton ba daw kay tagos sa laman kasi lang anyway sounds naman kita mana. Baga torday man nila titon yan torday. Ala sounds naman kita mana. Uy may datanasan kay gihapon. Oh belated happy birthday. Sounds ala oh yeah laban lang may bagong umaga, may bagong pag-asa.
madali ang bawat araw. May pangarap na tila malayo, ngunit ang puso'y hindi sumusuko. Habang may lakas, tuloy ang takbo. May hangin na malamig humahaplos, may araw ding muling sisikat. Ang bawat luha ay lilipas din kapag ang pag-asa'y nasa damdamin. Huwag kang bibitiw sa dahang tinatahak. Ang bukas ay darating na may dalang liwanag. Bawat hakbang may pag-asa, kahit mabagal ang paglakad. Bawat hakbang may pag-asa, puso lang ang sandigan. Laban lang, huwag susuko, darating din ang umaga na puno ng saya. Bawat hakbang may pag-asa, hanggang makamit ang pangarap. Pagod ang katawan, ngunit matatag. Ang bawat hirap ay may katumbas, sa sipag at tiyaga na hindi napagod. Unti-unting umaabot ang pangarap. Kapag ang gabi tila mahaba, may bituin pa rin nagbibigay gabay. Ang bawat panalangin ay dinirinig, sa tamang panahon lahat ay darating. Bawat hakbang may pag-asa, kahit mabagal ang paglakad. Bawat hakbang may pag-asa, puso lang ang sandigan. Laban lang, huwag susuko, darating din ang umaga na puno ng saya. Bawat hakbang may pag-asa, hanggang makamit ang pangarap. Oh yeah, hindi sinusugat ang tagumpay sa bilis ng paglalakbay, kundi sa tibay ng puso at sa pananampalataya. Bawat hakbang may pag-asa, sa bawat araw na lumilipas. Bawat hakbang may pag-asa, liwanag ang naghihintay. Laban lang, huwag susuko, bukas ay mas maliwanag, kasama ang pag-asa. Bawat hakbang ang may pag-asa, ito ang awit ng buhay. Oh yeah, may bagong umaga, may bagong pag-asa. Hanggang bukas, laban lang. Laban lang. Sa bawat daan, may takong dumarating, may takong nananatili. Oh yeah, oh yeah. Hindi lahat ng ngiti ay totoo, hindi lahat ng salita ay wagas. Ngunit may isang kaibigang tapat na nananatili sa hirap at galak. Kapag mabigat ang aking dibdib, hindi niya ako kailanman iniwan. Sa ulan man o sa sikat ng araw, kasama siya sa bawat hakbang. Ang tunay na kaibigan, hindi nasusukat sa salita,
kundi sa pusong handang umalalay sa bawat pagdurusa. Kaibigang tunay, hindi nang iiwan sa bawat laban, ikaw ang sandigan. Kaibigang tunay, hindi nang iiwan, kasama hanggang sa kinabukasan. Oh yeah, laban lang, magkasama tayong babangon sa bawat bagong umaga. Kaibigang tunay, hindi nang iiwan, yan ang awit ng ating samahan. Kapag ako'y nadapa sa daan, ikaw ang unang tumulong. Hindi mo hinayaang mawalan ng pag-asa ang aking puso. Ang bawat tawa ay alaala, ang bawat luha ay aral. Habang may pagkakaibigan, may lakas na hindi mawawala. Kaibigang tunay, hindi nang iiwan sa bawat laban, ikaw ang sandigan. Kaibigang tunay, hindi nang iiwan, kasama hanggang Layag. magkasama tayong babangon sa bawat bagong umaga. Kaibigang tunay, hindi nang iiwan, yan ang awit ng ating samahan. Oh yeah, ang yaman ay maaaring mawala, ngunit ang tunay na kaibigan ay biyayang hindi matutumbasan. Kaibigang tunay, hindi nang iiwan, hanggang dulo ng ating paglalakbay. Kaibigang tunay, hindi nang iiwan, pag-asa ang dala sa buhay. Oh yeah, laban lang, magkakasama hanggang bukas, magkakasama sa pangarap. Salamat sa tunay na pagkakaibigan. Oh yeah, hanggang bukas. Oh yeah, may liwanag sa bawat bagong umaga. Hey, hey. Ay, ay. Da, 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 day. Oh yeah, oh yeah, ba. Ay, ay. Tahimik ang gabi, ngunit may bituin, nagbibigay ng pag-asang darating. Kapag ang puso'y napapagod, may Diyos na patuloy na gumagabay. Sa piling ng aking pamilya, natutunan kong muling bumangon. Ang bawat hirap ay may dahilan, at bawat luha ay may kapalit. Manalik ka lamang, huwag kang bibitiw. May liwanag na naghihintay sa dulo ng daan. Liwanag sa bukas, hindi mawawala, kasama ang Diyos, kasama ang pamilya. Liwanag sa bukas, ito ang aking awit. Laban lang, huwag susuko, darating din ang tagumpay.
Pawis ngayon ay bunga bukas. Sipag ang susi sa pangarap. Kapag sama-sama ang pamilya, walang bagyong di malalampasan. Sa bawat panalangin sa gabi, may kapayapaang dumarating. Ang pag-ibig ng Diyos patuloy na umaakay. Liwanag sa bukas, hindi mawawala. Kasama ang Diyos, kasama ang pamilya. Liwanag sa bukas, ito ang aking awit. Laban lang, huwag susuko, darating din ang tagumpay. Habang may pananampalataya, habang may pagmamahal, may bagong simula sa bawat umaga. Liwanag sa bukas, patuloy na sisikat. Oh yeah, kasama ang Diyos, kasama ang pamilya. Liwanag sa bukas, pag-asa ng bawat puso. Laban lang, huwag susuko, hanggang makamit ang pangarap. Oh yeah, oh yeah. Salamat sa bagong umaga, salamat sa pag-asa. Liwanag sa bukas. Oh yeah. Oh yeah. Sa bawat umaga, may bagong simula. Sa piling ng pamilya, may lakas na dala. Sa gabay ng Diyos, hindi mawawala. Pag-asa sa puso, kailan may buhay pa. Minsan ang buhay ay mabigat dalhin, may luha sa mata, may lihim na daing. Ngunit sa tahanan may yakap na wagas, pag-ibig ng pamilya ang aking lakas. Kapag ang ulan ay dahan-dahang bumuhos, hindi ako natitinag sa awa ng Diyos. Sa bawat panalangin na aking dinikas, may liwanag na muling sumisinag. Kapit lang sa Kanya, huwag mawalan ng pag-asa ang bawat pagsubok. May wakas na maganda, pagmamahal ng Diyos, lakas ng pamilya. Sa bawat hakbang, Siya ang kasama. Pagmamahal ng Diyos, lakas ng pamilya. Hindi iiwan kahit may luha. Laban lang, huwag susuko, may pag-asa sa bawat puso. Pagmamahal ng Diyos, lakas ng pamilya. Hanggang bukas dala ang saya. Pawis sa noo, bunga ng sipag, para sa pamilya walang pag-iwas. Ang munting tahanan ay aking yaman, doon nagsisimula ang tunay na laban. Kapag napapagod ang aking damdamin, ang Kanyang salita ang aking aawitin. Sa bawat umaga may bagong liwanag, sa bawat pangarap may bagong paglakad. Pagmamahal ng Diyos, lakas ng pamilya. Sa bawat hakbang, Siya
ang saya. Ay! Hindi mahalaga kung mabagal ang daan, basta't may Diyos na aking sandigan. Kasama ang pamilya sa bawat umaga, walang pangarap na mawawala. Oh yeah! Pag-ibig ang tunay na yaman, pag-asa ang ilaw ng tahanan, pagmamahal ng Diyos, lakas ng pamilya. Ikaw ang ilaw sa aking landas, pagmamahal ng Diyos, lakas ng pamilya. Hindi mag-isa kailanman, laban lang, wag susuko. May liwanag sa bawat puso, pagmamahal ng Diyos, lakas ng pamilya. Hanggang bukas, awit ng buhay. Oh yeah! Salamat sa pag-ibig mo, salamat sa aking pamilya. May pag-asa hanggang bukas. Oh yeah. Dan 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 dan. Oh yeah. Sa bawat umaga may bagong simula, sa piling ng pamilya may lakas na dala. Sa gabay ng Diyos hindi mawawala, pag-asa sa puso kailan may buhay pa. Minsan ang buhay ay mabigat dalhin, may luha sa mata, may lihim na dahin. Ngunit sa tahanan may yakap na wagas, pag-ibig ng pamilya ang aking lakas. Kapag ang ulan ay dahan-dahang bumuhos, hindi ako natitinag sa awa ng Diyos. Sa bawat panalangin na aking binigkas, may liwanag na muling sumisinag. Kapit lang sa Kanya, huwag mawalan ng pag-asa. Ang bawat pagsubok may wakas na maganda, pagmamahal ng Diyos, lakas ng pamilya. Sa bawat takbang siya ang kasama, pagmamahal ng Diyos, lakas ng pamilya. Hindi iiwan kahit may luha, laban lang, wag susuko. May pag-asa sa bawat puso, pagmamahal ng Diyos, lakas ng pamilya. Hanggang bukas dala ang saya, pawisan o bunga ng sipag para sa pamilya. Walang pag-iwas, ang munting tahanan ay aking yaman. Doon nagsisimula ang tunay na laban. Kapag napapagod ang aking damdamin, ang Kanyang salita ang aking aawiting. Sa bawat umaga may bagong liwanag, sa bawat pangarap may bagong paglakad. Pagmamahal ng Diyos, lakas ng pamilya. Sa bawat hakbang siya ang kasama, pagmamahal ng Diyos, lakas ng pamilya. Hindi iiwan kahit may luha, laban lang, wag susuko. May pag-asa sa bawat puso, pagmamahal ng Diyos, lakas ng pamilya. Hanggang bukas dala ang saya. Hindi mahalaga kung mabagal ang daan, basta't may Diyos na aking sandigan. Kasama ang pamilya sa bahay.
Talanay. Again, this being your friend from another star. Siyempre, akong papabili agad kayo sa kanya mayukbo. Normal. Ako isa kay Tonyo. Good night, si Grimes, Mamo, good top. Okay.